Samantala mga idol, sinuspende ng pamahalaang lungsod ng Dagupan ang klase sa lahat ng antas kabilang ang mga kolehiyo at universidad, kapwa pampubliko at pribado ngayong Sabado, Hulyo 11. Bilang paghahanda sa inasang malakas na pag-ulan at sa mga pagbaha. pangunahing infrastruktura sa Manao, Pangasinan matapos ang lindol na yumanig sa lugar bandang alas 2:30 ng hapon. Sa panayam ng IFM News Dagupan, sinabi ni Mayor Jeremy Aherre Disaster Risk Reduction and Management Office of CDRRMO at ng Public Alert Response and Monitoring Center o PARMC. Ayon sa kautusan, layunin ng suspensyon na tutukan ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at mga kawani ng paaralan sa harap ng inaasang masamang panahon. Saklaw ng suspensyon ang lahat ng antas na edukasyon mula preschool, elementarya, junior high school, senior high school hanggang kolehiyo at universidad sa buong lungsod ng Dagupan. Inatasan din ng lahat ng administrator ng mga paaralan na agad ipabatid ang kautusan at maghanda para sa kaligtasan ng kanilang mga estudyante at empleyado. Samantala, patuloy na babantayan ng CDRMO, katuwang ang iba pang kaugnay na ahensya, ang lagay na panahon at maglalabas ng karagdagang abiso kung kinakailangan. Nananawagan ng lokal na pamahalaan sa publiko na manatiling alerto, subaybayan ang mga opisyal na weather advisories at umiiwas sa mga lugar na maaaring bahain habang nananatili ang banta ng malakas na pag-ulan. IFM News. IFM News. IFM News.